Ini ang mga tatalunugin na message. Sinta nung kundag si siya kaya iyayis na ko mga ulama tanong. Padu ko mga panurunganan. Yang ay hurutan ada salah orang luar ke Al-Alim Sa'ad Ibrahim Amati kapapantagan na Sultan Sabangsayat guruannya falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pengenalan na penyelamatan na mga ariaknya sisagyan kay Muassasatul Asdiqa bil Filipin kapanguluan nila nagyang kutuwa guru alim sa agyang kaiya taguluan iklim si Syekh Amiruddin Ibrahim na uya uta chairman sa board si Syekh Ismail Balindong na gusto lang na inang padairan membro sa executive na gusto membro sa board na gusto mga saling mupairan kung kanidoro mo mga bayi mituturo ilan ang mga musrifa si Koping barang ang munisipyo sa yung kaya Duaranaw, yung kaya Lanao del Sur, yung kaya Lanao del Norte. Ang malapang naman tanang nagyang kaya mga gulutan, pamakobit nuto, piya kata sa kanya si Dr. Mufti Hasan Nur Alafa, na itong unakan na bukod mga pumamakin. Ayatan kaya katiyam ako magyang kaya bantuan. Guru mga murid, guru kandak lang kumiyap para ulama si sagyang kay Aranaw dasal ako arumwal ki Abu Muhammad Saranggani tunganay amala miya pasadyan na gumiyap na syatiyan na kiyang gunaan o kadandan ng Muslim sagyang kay amanan niya na Pilipinas na kikilalaan. So panagundaman yan sa agyang kaya dunia ay mala nagyang kaya mga Arab na uyang kaya mga Muslim sa agyang kaya dunia. Inilang na programa na message tatago nila noon na matatulo ito na message. Uy, Dr. Mufti na di budi mamimikiran naman to kayo makutudo ko siya di budi mamatya sa may to na ayaw may pikiran na giyang kaya current issue kapapandagan na magbubutad sa dunia na ayaw mala na di kaya magbubutad na giyang kaya mga pagaritan o ang mga mujahidin sa Palestine. Tapi na kaya buwa katawan o sa bagi apiaso katawan yan na pagkadareno na kelipatan yan agyan kaya Palestine yan nga Masjidil Aqsa na di kapakayo bay ni dareno nan ulangwan ang Muslim sa gyan kaya dunia kena uba yung waki o hindi akar sa labay Tal Maqdis na bagyan kaya mga tao sa Palestine o di nagyan kaya mga Arab kaaya kiyo widakan si nasulangwan ay ipasibut yan so la ilaha illallah na wajibun amiya widyan akan agyan kai mampedad si sagingay manali na Palestine. Maganda kan sama itu background ini naman nagyang kuta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sagyang kuta pagampaganaya kay bitaron wallahu kapakasungan yan nun si isa langit kagkapakaiman na piyakasungan sa langit na silin sa Makkah lalu purwaw wallah udadaan makasung makautas isa Masjidil Aqsa kagiyuti kana akipantag agyan kaya Masjidil Aqsa kasudin suwagaw talamiturun subhanalladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Ay man nga nasukyasun wala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si isa langit na daan na piakaot
wallahu ta'ala si sa Masjid Al-Aqsa Baitul Maqdis naroon yan mabukya pagi mamanso mga nabi na gusto mga rasul sa giyang muta kagagawin tsaka takya pakasunyan ro. So yun man yan na kailangan sagutin tanua kung pakambuk ka ng tanong sa ikaw mga puso tanua di patut o tanong mabulag ko awid akal tanua diyan kaya Baitul Maqdis sa lagi dududuk di awid tanua akal sa Baitul Haram o yung Masjidin Nabawi Sharif. Niano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tashuddu rihala illa ila thalathati masajid. Daati wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daakan na paliwat udina daakan na bagi sa kipantag sukat pleleg si ikuliaw lupa. Inung tabut yan agyang kayak tuluwa mga masjid na upleleg si isu mu'min na balasan wallahu ta'ala ayabu ang balasan kon wala sa titu malabalas na gyang kaiyak Kaaba bayad Baitullahil Haram na gyang Masjidin Nabawi na gyang kay Masjidil Aqsa. Di patot ta di pledegan o Muslim. Kalau do aya papaliwatan yan sa ginawa niyan na ano man ikapakasun yan sa Singapore, ano man ikapakasun yan sa manan na Korea, ibatong na ilain ka na ay kadagala na pukili mo ng mga tamukyan na sipa mga po sa Singapore, Korea, Dubai, na dang kadinuman ugam ya kasung sa manan niya na Baitul Maqdis na adi di pensumya ka panay haji udi na adi di pensumya ka pangubra kagi mata tali humagin ka yaman niya na di ka pa magubra mga Muslim sa dunia kati apa ko maging ka iya Ramadan labi-labi inulan na pakasulso Ramadan pangita ko kami sampai tanong niya yung kaya Baitul Maqdis na miyari itong nga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima ma'ana wallahu alam maribat ako sa undak kaya berarti ako ron mufti man arada an yanzura buk'atan min buka'il jannah falyanzur buk'atan min Baitul Maqdis fa innaha min jannatil firdaus. Sa tibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kebayaan niya na may kailay sa sagintas si iko ay manami kalamalamaw jannatul firdaus nasong ng bisitaan niya na Baitul Maqdis kagit na Baitul Maqdis na kusagintas udi na kalamalama agi ay manani sa kusurga jannatul firdaus. Gi kalbi lagi na Baitul Maqdis na lagi uso mga Muslim kusabagi na dira nay may inga aging kaiya kipantag aging kaya man nga Baitul Maqdis. Sa putong tanong, aging kaiya Baitul Maqdis na ato na ipakapunay. Ito na ipakapunay. Ayaw ko pagkilig tanong na Israel. Ayaw ko pagkilig tanong na mga Yahud. Hindi na ayaw pagkilig tanong na Suhuniya. Kurang terus ka. So, amat tanong ay manangyari sa Nabiul Ibrahim Abul Anbiya ama ang mga nabi na si pagpagalin yan na kaya pagintaw na si Imya gingod si isa Iraq si isa Babil Madinat Babil si isa Iraq na miya pangaruman yan roon so Sarah nakagiya po marimbit so Sarah na miya pikirya na tumalas si isa Palestine na si isa Madinatul Khalil naroon miya gingod so Ibrahim na inimbawa tayan roon sa Madinatul Khalil isa Palestine so Ishaq agyutoy ama o Yaakov aso Yaakov na ama o Nabiula Yusuf na uso mga pagarinian na roon miya kapo nagyutoy pumbetuan sa Banu Israel guru ka no yun baga ribat nga naman so miya ganda iman terus ako na kanayan na panita di uukwan na ito pangalilipatan yutoy pakapo na so kada ka lang sa ikaw mga nabi kasi sa Yahya, Zakaria, Yunus, Yaqub, napalay din si Seman. So Musa, alayhi salam, napalay din si Seman na Palestina. Saan? Kada kalan na saan ni mangilabong ni Isaya mana niyan ko. Mga nabi na sa Palestina. Giyay kalaki pantaga sa butong tanong. Ato na, relisyon tanong sa ginayaman na Palestina. Ito na ubugiwi ang manay na. Pangailan tanong, pumatay yung babay wata man ataw. Lagi tuwita man eman na niyan na awida. Ano pa makasunod ang siran wala? Di tanong katawan,
Nah, yang kota awida kaliran na kena basiran buki kia widul akalkan lebih tanurun kia widul akalan lagu na mga muslim sa iman yang na dunia. Nah, pakataya sendano. So kini buat tadian kung nabiula Ishak na ini buat tayo Ishak so Yakub na niya bumbar so Yakub. Nagina ni pembetulan sa Banu Israel. Ayaw mana niyan ay kademitan na mga Israel. Okay. Na antay rumani pembetulan sa mga Yahudi. Na lago na mag-agama sa aya pag-agamaan yan adir na al-Yahudi na sila sa mga Yahudi. So yung mana na sa agama Musa alayhi salam. Nagina ni mga Yahudi. Uy, ayaw nga na agama yan. Agyang anak mga Israel na ay agaran o agama na Yahud. Lagi ng mga Muslim ay agaran o agamatan na Islam. Yahudi ay agama niya na al-Yahudiya. Muslim ay agama niya na Islam. Di ka pa kasing itanong siya. Nah, so Bani Israel ang yung sa itanong. Hindi ko tayo betul ng mga Israel. Ay dili ka dusi ang masakit. Tadi ang buta ikatuluwa pembetulan sa Suhyuniya o di na sahayna. Agianan ibiru yang kana ng mga Yahudi, ulilagian kana ng mga Israel, political wing. Ay mana niya na ada nila na grupo ay pembetulan na Suhyuniya o di na sahayna. O di na ay ka English yan na Zionism. Wah, so profesional siya. Nagianan niya kabinasa amala si sagian kaya dunia na ayamala nagian kaya Palestina. Kaya pa kanino nila sa kota kiadera sa kota grupo pembetul sa Zionism na dibilangin kakuyagan kandoto ugay na ay antapon lagi kota pembetul sa mana nila butuh kulat al-Yahudiya ay asay talatong minto sila ila Furat. Ando mereka kontroleran sagian kanan apun sa dozila lagu si isa Furat gid dengan nasyab gid dengan ang damang aran ando mereka kontroleran kaayat da ikontroleran na so kauyagan so ay mana niya nga education na gusto kada to na gusto langon taman ami kontroleran sagian ka dunia na ginan ipinakamarata a grupo sa dapat ada gen kay mga widakan na mararang taon agian kay langon na mga muslim sagian mana niya na dunia. Jangan natin. Nah, anto daw nun punggulo lagi ng emanan niya ng mga Yahudo, yung emanan ng mga Suhyuniya. Ayat punggulo na yan, na siya ko Oriano, siya dua-dua. Nagito kiat bagian ng emanan ng Suhyuni, na ayari ko ninggara dunia, lalabu lagi yung France. Oy, na ayat kabulingan o mga Yahudi na isa Palestine. Pagi kita pakai boleh rasan. Katawa ni itu mereka dua ini dikombinasi kira nak utai mana ni nama ngalahin sa dunia. Ada yang tahu? Hah? Katawa lah. Saya ngerti. Ayah ikadu ini dikombinasi ran maka baling silan si isa Mindanao. Nah, pakatay ko kano pamaka yung tuduan dia masang buwan. Kagi ayat din pamikiran Yahudi yung mga mga Suhyuniya na ano mereka kontrolera si economic si iguin. Kaya ka kontrolera sa Amerika na sabab sa giyang Amerika na mala atan tua dilan di ka pakambugay sa munpat si ko man na kauyog economic giyang emanan Amerika o giyang emanan mga Zionism giyang mga Suhyuniya. So Suhyuniya na kanya ubalang na Suhyuniya na ba Yahudi ugay na lang na Yahudi na mimbudo sa mana niya na lang na sa Suhyuni Yahudi na ay mana niya na mimbudo sa Suhyuni uy na kana ubalang na Suhyuni na ba ay mana na ba Yahudi kali mo mga Yahudi ang mabarat at kamakiran na di lang tataripan na diyan ka na ganabot ay ang mga Zionism diyan ka na mga Suhyuni di kailangan nasabutan tano ay ang mga namamubot na diyan ka dunia taantan o katukali o inutan mo ay babanggitan lagu maka umila kalagyan ng mga pagalitan o mga bubitan o mga Muslim sa saging amanin na Palestine. Nagi itutu ang mambubutad ang masusuwa sa saging dunia imano saging masa. Nagyan kaya mga Suhyuni uli nagyan kaya mga Israel nag-iibon so ini paninta o Allah ta'ala kami kapirin maalim sa Quran lo inalil ladina kafaru min bani Israel ala lisani Daud ay masuso mga nabi. Abi ang bulag mo na doon, ini paninta sila kapag ipu na sila nula sabab kung mga tila ka ini ang mga nasyon. Dito na po
la tufsiduna fil ardi marratain. Peminasakan unda tiwala unda si boleh oleh pasal maka dua. Kayu tak kepa menolong ko mga nabi. Dino na Yusuf kaniya. Why? Pagkara lang to bala. So mga nabi lang. Kami sudah din supati tidak ingin mengatakan ini siram pa naman bumya kaawas sa Palestina. Niya bugo sila nun wala. Kagit nung takalalaluan nila din ay mananeh na. Si subra so kalalaluan nila. Lagi kailangan na sabi ng tanong atawa ini ng mga Israel di daging mananeh na mga Zionism. Ay kapagpihira tanong na ipagkugutan no sila na ugi na panandidaan tanong ugi din na biyang kota sipatiran ko kau yung bigila sa gaya dunia na ano masisipat tanong ang mga baik. Hindi na sa mga dato. Wah. Malutan ko mga simpatiran no. Katanong katukol at ini na tanong kata umali Yahudi siya kini wala wakadi. Uli na kanang ba niya papakataw mo yun hindi ay sipatiran na paparangay na Yahudi. Wah. Na isa sipat agyan kaya mga Yahudi. Inna lu'uwan masih sa Quran latajidanna asyaddan nasi adawa lilladhina amanu al-yahuda walladhina asyraku Bebna tiwala tada ketunda yang amad niat karata-rata adinan di ribu yung mga muslim nga maratiana lagi ribu ini bagi nga emanin nga mga Yahudi di mo lagi bilang adin pa sa mga Nasrani ada punya malawiran kadugo kung dito kita nikin bulunan. Bagian kaya manila mga Yahud na susubra adila di kapakin bunuay. Kaya pagkagulit nila si kaya manila lagunan niya maratea. Apa dila so emanan nila lagunan niya manakoto. Di isa asipat agian kaya manila mga Yahudi amala irarangit ko kaya manan niyan na salakaw kiran na si ko kaya manan niya maratea. Ako pusa ka. Ay asipat ka na malakay rarangit kung lagin ka mapaparati asikola di susalakaw ka. Na malu kapagin kapagay amya pagkasagian mutuwa sifat agian muta mga Yahudi au badi sola na pitulan Muhammadur Rasulullah wal ladina ma'ahu asyiddau 'alal kuffari rahama'u bainahum tarahum ruk'an sujada so tingin so Muhammad asibu Allah la igila ay may presesimpangan na so mga padiyan amaya maratia na niya kalalakiran ni gugo ugigid na giran so sala ko kiran so mga kafir so mga riduay wala ba na dito na tutuon ka na kalakabuka ay nakabuya yan na upama ko mapaka tanong niya lagi ang kuta riduay wala ba na dito isyon po na dito ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ginan isipat umumin ayaw manan niya na igila di siya sarampanyan na so riduay wala ba riduay wallahu ta'ala na malaon gini na amay ka di siya sarampanyan na so pagani niya na ulama pagani niya na mumin na ayaw patot na malaon suka maap na malaon suka tigil na di maadin ni manto ko sa ko sabar ako pun ayam may sisarang tayan na sulagi diyan amranaw na iblangan niya na matagak yan lagi ang utaruyan na ili destano si Allah Ta'ala sa lagi daya mga sifat kasifat ay yan amanan ng mga Yahudi ikadua petuk mga sifat wala lagi ang mutu al-ghadar mga tribu Awa kullama ahadu ahdan nabada fariqum minhum. Ano ni tipo sa dahil kagina na susabang higila na ng tribu. Ako po na kayo ni sisya niya na sipata, tribu ka. Napanangila ka bumayakan, wataakan, pagariakan. Tama ka po ka sa gina na sipata, gina naman ng mga Yahudi. Kung ba tayo himbo ini kapag dia inali walau tidak siya gina amanin na Quran. Agian kai asipat agina amanin na mga Yahudi. Ayat asipatiran lagi ang kadalaman na niyan nakatremor. Apa siya basa na bita ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa Madinah. Nagpagdala niya yung manyan mga Yahud na subanu banu Kainuka, banu Qurayza, o subanu Nadir. Na yamanan niya na Yutuy ni Umar unda bitanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga Mayahud mga pamilya na miyaki po sa dakiran na mga tribe da tere duliran sa bitanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gina ni isa sifat agin nga amanan yan na mga Yahud na panahilan tanong ubay ay manan na makakukwarta sa gina kata tribe kapag magpeda kapag pakipupasada si ko salakaw di salakaw na ayad na patot na panahilan ka ubaka makasifat sa sifat atredun kading katatawan na ipagkagu juga sa mga Israel jagin ang mga Yahud na sa kabisi makakuha ko sifat ko sa bagi ko sifat yan. Iya man na pugusin na. Isa sifat yan na mga bukid. So way na yagi, so di na ayaway. Di pada mga sifat yan.
Sobra walo gatos resolution na United Nations sigo after siga dua-dua. Kukap ke ba? Tanong di kuruna, dedun na ini to manon ang ngayamanan ng mga Israeli ng mga Yahudi. Naman nakabubuti gilan. Pamalagid na dunia na niyong pakasa, nimbal sila sa resolution. Aliyo sa mga resolution ni Mado sa ginaya kaya tinuwelan sa kaya. Ito na ini, October 7. Na sobra walo gatos, na dud na po ni inimplement ayamanan niya na Israel, kapalay din kapabukul, gapugsa nila magipagpatagila ng mga Muslim sa nga Palestine. Nah, lagi pa na makapag-ipupa sada. Nah, diyan kaya Iraq, na dua-dua tima na resolution. Nah, di ba siran Amerika, niya mag-uhupa sila ng mga saling uhupa. Na di isa kailangan ato na mga desa magpaiyap. Pagpakata naman tanong, so pag-ina yung tanong sa giyang kaya kaya manan yan na, kaya kaya mararang katanong sa giyang mga interview sa giyang kaya manan yan na pinggi tanong sa giyang Pilipinas. Katahan mo sa nilan, makapalin sila po yun. Na ukukuha na maliwalag na niya kapipian, o hindi nagbukuha maliwalag na tinapos ang karkang niya. Makitinawa sila na hindi ka pa kayo sila sa isang Palestine, na tignan na hud na, ay mga ceasefire. Ang makisisfire sila tignan na, diyan na iya katamanan na kanina, niya kuha may isa ka tinawa, na kani. Kapag rutan-tiran, ngayon mo tignan na, dibilap lang yan kaya yung dito. Uy, dibilap lang kaya yung dito, kada sa kispera niya, koma. Mangudap na yan. Igagaray. Tuloy ini. Hindi ko ito, hindi ka lipat siya kaya, pagkasa mo. Makaising sila sa iyo ko ito yun. Natingnan kami, kaya man nanyata ba na bisa ka tido. Nagyuto din ni akan nila na pikirib sila din. Na ayaman na malaanta pilan sa kapumbubayan sa Gaza. Akan na ba pumbubayan na kaya ng mga mujahidin. Kata ba pinakata, wala ko pinay, inilipon si Al Jazeera ari sa mufti, ubay niya patay ko mga musigidin. Aya, kadatan ada patay na sobra 7,000, 8,000 mantok kapag niya kasobra pun na mula gidlo su babay wata malataw na irang pumunol. Kaaya pipikir nila na andun ni ka, lasa-lasa nga na mga wala sa Gaza, na tigil si Sper, na yung ka-repair namin. Na lagi bagyan niya sa marami, tadaw mo niya patay na so mga tao sa kapirawasan sutaw, nakagyo malas na sila na mabida-bida sa gina pati malabalag na tiga-tiga ng mga kaso ganay ng kambuelaya na may sa development at makapiyagi ng hindi marawin. Yan ka anyway. Uy. Pati malabalag na walang mga kaso yung pumanaw. Dati yung ila ka ng Muslim nagyan kaya may ito na makasusunod siya yan kaya paano nagyan kaya hindi kita Israel. Uy. Pati malabalag na may agor katanong sa dita lumagdam kaya pumupay na yung mga walay. Ano na niya kasi masa inusan na sa naging tuwag kabog na bomba. Uy, nabig ay mga mabina-bina sa tidak-tidak kiriper. Rasa-rasa na abulisin. At yung kabuto na timbobala sa government infrastructure ka. Kaya man na development ko. Uy, di naman na nakapaginggatan mo. Makasusunod ka tayo sa simpatiran sa bagyon. O sa bagyon ko sa bagyon. Na supenso akaliran na pagisigil kita no. Anaguran tayo. Uy, baka tukoy tanong na for the first time. Si oras ang nga niya po sa presidentiya, ketang mo lagyan kaya Mindanao sa konsuliya, maktab al konsuliya, yan ka Israel na si Sadabaw. Niya karami sila ang tanuman. Niya karami sila ang tanuman na iman ata na kayo mabubutan tanong. Kaulit tanong iman ka. Na sumanga murya tao tanong na ayun silang duwan. Pagkarang di siya, niya alwi, mesti, Kualin Soviet ang kaso mga babay man to na adin din man to pagkailay adi siya dito na lagu sa gina naman niya na ground zero sa gina naman na dingdi bilater kaya pa na di propasyon na udis katano langon amran o ang mga Muslim na dita nuway amuda ka dita nuway mentang na aya ka pugilinirang ko agama tano na si ko paparagay tano na peluk ka anilang tanong kung nakapi bunta ng dunia lagi sa mga kamudan na tira mapi dari popasiwan na bigtig sa agyang kaiyak bagwa tawa musim mamudan na rosiran dia bibit na taman sa bining gulaganiran sudipatot kubulan gulula di masusuapan na inang tanong amadakan apelano adita no katawan na aya kapag kilatan sa agyang makaplanuran lagi utaki pagiguris agyang utamanan yan na dinggalapagan agyang kayamanan yan na mga sura katanong si Ipodo. Lagi, nasa kanwa mga inami sa tamparon sa ina, kaka,
Udi na mga bubeni, kaya man niyan na, di lagi na minusayden. Asama niya na siya mo yung mapanukukuan. Senior high, dapat mas senior citizen. Okay. Ngayon na, kung bakit na nakaralin nila, buta mas senior high, ang magandang mas senior citizen Abu Muhammad. Si Penisa Abu Muhammad, agad pa na ako, senior high pa na yan. Okay. Na ayaw malasi isa na nas kanong mga ina, mga bayi. Sa kanuni, malasi isa na. Okay. Na uditan wa magdam, asir kanong guladan na mambiat yusu mga watatanong. O kita gelid tanong kiran, o biatan agama Islam, ipagundok tanong kiran, so ay mananan na, o kita lumatan agama Islam, na di din tugumpi agyang kayang tunog, kaya mabubaluy, adi magambiat iku mawata, na pagpagapun si isa walay na makasong si isa eskwela, na makasong si isa madrasa. Nagupong mga masawalay, na kaya doon sa awid akal suwina, katabi ako mga inaiman to, na miya bisi sila na di sumangaman, maka, ay kanilid na sumaman, aya, kung magalubog sa gobyerno, sumanga dito na yaman alin na, di butita sa di ka pumamatindog sa yaman alin na mga restaurant. Ang makalitat masama puti iba na, oh, seryoso pa. Oy, napanginta ko wala. Diyan kaya manan yan na, ay nakilit ang maputi ba na sa tali, ay manini ka ba kilit ba yan? Oy, makakasal ganun po. Nah, diyan kaya manan yan na, masusuag yung Palestine. Nagi Korea keturunan kano. Agiyo na kana obay ni qadiya, kana obay ni awid akan na ba ibuki awid akalo nagi nga nasud a Palestine. Kaya kiyo wid akasi nasul lamon ang muslim sa dunia ay pasugti la ilaha illallah. Kagiti katur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man lam yahtam bi amri muslimina falaysa minhum. Sadati Rasulullah sadira iya widakan sumabutan mga pagalingan ang mga muslim na kana ubag kilampat. Lagi nah, inaliakan kalau dia muta kalbi na mana niya na mas dilaksa. Kaya lipatan na kanu dia muta miya ka 10 abu numulan udi na miya ka 10 gupit ulan. Si kaya nabi umunta bitan ang sallallahu alaihi wasallam na uman simbeng na aya pagidot pa din lagi Baitul Maqdis. Naman ta kalbi niya na. Ano ba ikipugay ng tanusi? Udah mitro lagi muta ayat walang talafawan di wajah syatral masjid al-haram. Udah to mitro na muta ban kiringan ka akapapantago pala di sila sa masjid. Udah gitu. Di sini disimil sa Masjid Kuba perdana mo diimbisitaan si isa Madinah o di mga panay haji na uso di mga pagumrah. Takasas patalaga di sila disimil wala mo sa katon asar na minituro lagi mo tayat na miyabang kiri mo nagita ng Ama sallallahu alaihi wasallam so di na dikasimil si isiran maadab si sabitan maksud si isiran ya ada sabitan halal. Nah kita sa gobyerno kado pagumrah na pagituko sa nga sa satun asdi ka sila di pagumrah lagu sila mudisi buat benar-benar haji kano. Okay. Lagi kailangan ato kawatan ato naik kipat patang sa gin eman na Baitul Maqdis ya ta masabi kena ubay ini awid akan internal ka awid ka layu ulang-ulang muslim sa gin eman na dunia na ay makapubantag na suribat agus untol na siya na kapangulo sika utol ubay na pukato na pumawing sa gin eman na mga mujahid sa gin eman na Hamas. Nah, ini sila na kansilan. Ano ka pa mo sa Hamas sa gina ng mga Israel. Yan sila yung ginawa sila ng pamumuto. Tama nakapabawi ng kabuli. Di kini kawatan ni pangumupal ka. Pangumupal sa kanang mga pagdili mo daw yan na mga Palestina, mga Israel. Nah, di na mo mangkarawan tiro. Uba sila pagugupyan ng mga Israel. Kaya mo kisim bagilan lagi kaya Hamas na anak pagugupo ng mga tao di tanong royo chipo akida na kena ubang yuto mo ay na pila yan tuloy paawin ng grupo na dito na mato na ka-grupo Korea ko na bitanong Hamas sallallahu alaihi wasallam ubang dito na paawin yan. Sino ini? Wala pagina paawin na namatay dito na sila mapraso. Wah, takdir sakot sa war ano manusia di pagkatalo to na ay important din na ay titindugan lagi ng mga pagalitan ng mga mujahidin sa Hamas. Titindugan lagi ang mga pagalitan sa imin ng mga melit na diyan na si itano kinan din pasi taman sa da ang makatinduga buat na kidawan tano kinan kagiti patut ko muslim adi makan yung si kaya manan yan na maadin na pupaninindig si walo ba na giti manan yan na kailangan na sabot tano yun tayo mga pagalitan ng mga mujahidin kaaya katawiyak nunsan na ginan suguli umasay Arafat ang mga wata apagato nakapagdugan sa ator. Pagkito niya sa mga sunod sa dito ator apagato na Abu Muhammad Wes tanin niyo rin niya siya mga senior high. Na kagito sila ang pag-ator. Kagito kita manap kisuelan
Adna niya kapamikir sa adin sila naku aziran napakalaga din sila sa ko na di man to ay man nibu sa gingan Hamas malagyan ka na Hamas na abbreviation ng al haraka al islamiyah haraka al mukawama al islamiyah yun di kawan Hamas haraka al mukawama al islamiyah ay man niyan na movement begitu aka islami para sa ginamanan yan na mambubuta sa ginamanan Palestine. Paminta ko Allah, aging gayamanan yan na kapupugin ito tanong, nasa kano mga bayi, nasa kano yung panginam o mga dito. Why? Nasa kano mga bayi, napahinam yung sa mga dito. Di ka pa kayo. So kaya pagad mo Allah Ta'ala, ay kaya pagad niyan, napakambubalaan niyan sudo. Asay, adin sa sati mga aibu, sa sati manami, adin na so Allah Ta'ala, daw ganyan libo. Subay, na ipantagin na sumanga dato, na ipantagin na sumanga. Ugay, na sangan, na di makapumbala sa sangan sumanga bay. Rasul-rasul na sa Allah Ta'ala, na ayakiyapak apas yan, na sugya pangaruman yan mo. Khadija, asulang walong tamok yan, na pinggusto niyan, si ulalan, si Allah, nagiti kiyapak apas, o panunod, alumatan, alumaslat, nasa kano mga bay, nasa kano yung pagkapula, na pagkasimbungan, naging dramanan yan, na di manggusto, si ulalan, si Allah, ikaw ngerto ka kung panunod, alumatan, alumaslat, na balasangan, Allah Ta'ala, si mga panagutaman niyo, nabubuit na miya kuwan siya may ito, no, di na information na miya kapon pagkatalo na beauty ini, tawfiq katalo Allah, balasan kanunian, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tanto masaudang ko to leka andra katano ang ay guru tano, makapatag sa kaya mamupunta di dunia, si ko kababalita ng mga Muslim. So masakit to Muslim na isu no lawa sa langon na kailangan na langon romandir o langon no agauta. Kamakagdam sila sa Palestine na pero tuloy na tanong so kala iyan ikipantag ko kipagawin tanong akal nakagiya sa tanong mga baiya kung so mga dato na niro ipraot na ayaw minus na so mga dua atano na ayaw tanitugog sa kaya mga pangaritan sa Palestine di tanong mapad sa kutuwa pugalang si ikaw bubutang ni si nga mga pagaritan o si nga kaya Palestine. Ito tabi ang tanong na ito so presidente nga kaya United Imam of the Philippines Sheikh Planan asa kubayaan niya no pa manipsribisyon na di Sheikh si nga metos na patsika niya ng mga Sheikh most outstanding si Kokele o Raradugal Bagyan. Kapapatagan na sulatan sa bansa yan ang pagkatatalihon na secretary na yung pasipero na secretary na ino ka managing may kakuan maging tikulo lang inanda na tumalambog si na magandano sa plaque of appreciation ang yung gurutano si Dr. Hasan Nur Alapa ay napakabati ang tanong naging tayo sa mga gurutano wata o niya na mufti si Mahmud Pulangi awata iya na iya alim ada salah nomor ki al alim Nabil Mahmud Pulangi falyatafaddal. Bismillahirrahmanirrahim. Muassasatul Asdiqa bil Philippines. Al Asdiqa Foundation of the Philippines Incorporated. Certificate of Appreciation to Dr. Hasan Nur Maka Alapa in his generous participation in the Al-Asdiqa Foundation of the Philippines Incorporated as a first General Multaqa Lanao del Norte area at Zafia Function Hall, East Poblacion, Balui, Lanao del Norte for lecturer topic sututulan ko mga bai ang mga muslima ipun ko miyaw na natamandan sa imanto. Time and effort, the attitude he showed serves as an inspiration of the Filipino Muslim and a symbol that unity, peace, and development can be attained through preservation of culture. Given the second day of January 2024 at the Zafia Function Hall, East Poblacion, Balui, Lanao del Norte, signed by Alim Yusuf Barambangan, Secretary General Alim Ismail Balindong, Chairman of the Board of Directors Al-Asdiqa, and Alim Amiruddin Ibrahim, President Al-Asdiqa Foundation. Berikut
So Grand Imam, sanggaya United Imam ay mapubali po Sultan na kaya Alastika, as kanya din iba na maka dawag sanggaya indawag tanong certificate. Kaya tafadhal. Al-Asdiqa Foundation Ingada Pilipinas Nudulso mga alim Kipananaguntaman Mga alaisakal Kadaya mangusimba Gusto agama tanong Agama ay Okay, balasan naman kami na mga hurutan, no? Sigo panahon naman nila, katawan tanong, pagdudo nila na kung mga oras siran. Ang ay kapakipita na tanong nilang, agi matan na kailangan tanong ang mga loks tanong, kakagisiran, is akya sa mapansa, kya Islam. O pamakat na kya Islam, agi kaya duwera na, kaya duwera na, so kaya pamakaswa, na isa sira na foundation, o lango-lango na may kaswa, si Sagya kaya ington wa duwera na nalalabog na kaya ington wa Mindanao. Sa mapro na yung natamalong bugro na so ikadua leksyurutan no. Ikadua muhadir ayan niya mabubali sa niyan. Mapunutulian ng katano kailangan na katanudan tano yung pipiya ka may kapiya niya sangan. Lamun niya mati ngayon na kailangan na upo tamutuno ka. Ang tanong di man nila pagsusangan ta sangan yung mga bay. Ayan niya sa kanya na ang tunaa itindag o mga baiya, mga muslima, kung masa iman to ang niya ka na sugarubat o mga riduay ko Islam, agus mga muslim. Pamana, tapi itindag yung mga bai. Sa kanunan, si sangay kaya pakandak lugarubat o mga riduay si ko Islam, na gusto mga muslim. Si tanong duganag sa iyang ay murutanong, ayay gagrawin kung makatatanong dokumentin pugating ko mga muhayang ang markas sabab al-Islami na ranaw ragat as kanyan sugurutan founder si Sanyang markas sabab ada sa nakarunwa ki Abu Muhammad Sarangani falyatafaddal siyadatuhu al-mazkura.